Hello! Welcome back sa aking channel! Okay, sobrang casual lang ng video natin ngayon dahil as you can see sa title, na review update lang naman itong gagawin natin, and for the other details of my makeup, ilalagay ko na lang sa description box just in case na gusto ninyong malaman kung ano yung mga nasa face ko. If you want the shade of this lipstick, pinagsama ko lang yung detail makeover na 𝘾𝙍 and DP na simple matte nila. Yan ang kinalabasan. Ang ganda din po. Peachy nude. This is my kind of peachy nude. And my nails is from OMG. Yes, nail polish talaga siya. Hindi siya fake nails. OMG na Tahiti brown. Just in case, just so you know. Our topic for today is about my review update regarding the Caroline lipstick as pangkilay. If hindi mo pa napapanood yung video ko na yon, isasuggest ko na panoorin mo muna yon kasi hindi na ito first impression. Ito na yung pinaka last review ko when it comes to this product. So kung hindi mo pa napapanood, ilalagay ko yung link sa description box or dito sa iCard. Siya yung suot ko right now sa aking kilay, and kaka-makeup ko lang, kaliligo ko lang, kaya medyo fresh patignan. And di na ako mag-i-insert ng any wear test dito sa video na to kasi nagawa ko na yung wear test niya doon din sa first impression review. By the way, ang ginamit ko pala, yung Caroline na matte liquid lipstick in the shade Craving. Siya yung napili ko kasi mas akma siya sa kulay or sa preferable kong kulay ng aking kilay rather than dun sa wallflower na pwede nyo rin namang gamitin. Depende sa inyo. Again, depende sa inyo. Okay, so I choose to use Craving sa review ko, and dito rin of course para mapakita ko sa inyo. So ito yung itsura niya sa kilay ko. It's more on reddish brown, pero for me, okay lang yan. Kahit na medyo black yung aking hair, it's fine. Walang kaso sa akin yan. Kasi in person, dark brown ang kulay niya. Siguro sa lighting lang. Right after that video, yung first impression ko, nagkaroon ako ng maliit lang na pimple sa may kilay ko dito banda. Yan. Nagkaroon ako ng maliit lang na pimple dyan. Pero nawala rin naman siya agad. Parang nag-react lang, tapos biglang okay na. Biglang tinanggap na siya ng skin ko. Parang ganong level. Kasi the next days na ginamit ko siya, hindi ko man siya nagamit in video. Hindi ko siya nagamit in video after that particular review. Pero out of camera, ginagamit ko rin naman siya. So, the second time that I used it, hindi naman na nagkaroon ng reaction yung aking kilay. Siguro, kung ngayon ko ginawa, for example, yung aking review, a week after, doon ko siya ulit tinry para na makapagpahinga yung aking kilay. And wala naman na nangyari. So, baka nag-react lang siya ng saglit, pero nawala rin agad. Okay, so regarding naman sa long-lasting effect niya, or sa long-lasting and sa pagiging oily, friendly, yes, it is. As in, sobrang long-lasting niya. Kumbaga parang, kung hindi mo siya buburahin, hindi siya mabubura. And pasado rin siya sa aking oily skin. Yung Sassy Lady kasi, yes, it is long-lasting too, but if you have oily kilay, I am not suggesting you to wear it kasi madaling mabura yung Sassy Lady kapag oily na yung kilay mo, and as in bura talaga. I am surprised doon sa performance neto. It is oily kilay friendly, and it is also long lasting. Okay, if you still have a doubt na gamitin yan as your pangkilay, pwede namang wag, wala namang pumipilit sa inyo. Kasi hindi naman talaga ginawa yan ng Caroline to be your pangkilay. They made it para maging lipstick. So hinanapan ko lang din ng paraan. And for me, itong paraan na to is very nice way para magamit yan.
So, yun lang. This is a quick review update for that specific product. And yun, dito ko na tinatapos yung ating review update. Next na review update na mapapanood ninyo dito sa aking channel is yung review ko na for detail makeover, yung full face ko. Sasabihin ko na yung thoughts ko about all of the products na review ko sa aking first impression review. Yun lang. Thank you so much for watching. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please do subscribe and i-follow mo ko sa aking social media accounts para meron tayong interaction outside YouTube. So, thank you so much. See you on my next review update. Bye-bye!